Okay, ano, ate, ano sa'yo name mo? Noreen. Tapos si kuya? Ha? Kyle lang. Mag-ano mo, mag-uyab mo? Paano pag magbulag yung duwa? No. Okay ra? Ha? Ano naman, yan naman? Ano nga po, gina-strong naman. Ginastrong. What's up sa inyo mga master? Happy New Year sa iyong tanan. Oh, Happy New Year sa iyong tanan. Bagong adlaw sa 2020. Sa man sila nga mga plastic. Happy New Year, guys! Take to mga plastic kayo mo ba? Bagong adlaw sa 2020. Karon pa ako kabalo mga taga-Tagulwan, mga plastic. Gago! So, anyway mga master, no, It was at this moment he knew. He fucked up. we're here sa ouch! Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. So anyway mga master, na we're here sa Tagulwan para mag-collab ni Julie Salmasan. Hi, guys! Yeah, and together with Tuwago PH. Hello, Tuwago. And Gawin TV. Yeah. Singkit mo Gawin TV. Gawin TV! Bobo! Yung bato naman mga master, na we will be interviewing people, random people, mga nonsense na mga pangutana. So banimin ninyo with a twist with Juju Wire tutupahin. Yes. So banimin ninyo ito naman yung video. So let's go. So ayun mga blur lagi siya. So ayun mga master, no, kapangita pa yung mga girls dari sa Tagulwan. Wala kay mga babae diri, puro laki tanang giatay. Cameraman, Uy, ayaw ko bilangin ako isip. Patokan kita ka. Garog yung bugas. Ay, okay ra lang sa una. Yan sa behind the scene. Okay. Ate, yeah. Nakoy pangutana sa imo kana. Pangutanan nimo sa yaha. Ito pangutanan nimo sa yaha. Kani. Iya, tubog! Ay sali. Ay, tubang rin. Kumanguyap si Mayor Dodong, alisa. Wala man siya kailan sa kubo. Dili, suwat. Okay. Kumanguyap si mo na siya pag-asa wala. Wala na. Hindi ko grunted na. Nakita mo yun? Iyan na. Anong hammer? Kasi nakita ni mo siya nga, wala ni mo nakita. Ham. Oh. Gago. Inang yan. Wala siya. Oo. Taas mo ko. Siguro sa taas. Taas mo. Tanang. Isipin yun yung sa mundo. Siyempre ako nakatubang na ako pabunin ako. Hindi po. Oo. Sa trisam. So ate, Nakasunod na siya? Yeah. dapat pangutana si mo kana. Yeah. Asa nga part mo sa gusto ko dyan? Hoy! Oh my God! Dili ko busy. Oh my God, igisa mo ko na sa bawas sa karne nga hilaw. So if ever tagaan takag chance na pahawiron taka sa akong part sa akong lawas, asa ko nimo gitawiran. Tarunga kay Later tigid ka. si parang mo? Norin. Oh, Norin ha. Norin. Norin guys, Norin. Norin guys, di man yung pangalan, ako nimo gisawiran. Kuha na sa ubos eh. Natil. Nakaubos man, dili ba sa Oh, angkot? sa tiil. Dahil matunga man na. Oh, asa mo ko nimo gisawiran. Dili sa heart. Oh. Ano sa heart? Ano sa heart? Wala, para ma-feel na ko sa iya kang Balang. Yago. Hindi ko kawatan na. Thank you. Saan po kayo sa Tagulwan? Marami pong chicks dito. Yun. Saan yung chicks dyan? Wala kayong makita ng chicks. Puro bakla dati. Nagaan ka namin, Carl. Kamusta inyong pag-celebrate sa New Year as magjowa? Okay lang. Okay. Nakabuto pa mo. Napabutan ka. Saan may magkapabuto? Di mo siya. Mabut siya. Oh. Pero ano ba? Nabutan ka. Sa balay. Ah. Siya lang ko sa inyo. Sige lang ni. Oo. Medyo po lang. Bijakol? Bijakol. Sabi na kong bijakol. Oo. Congrats sa inyo ah. Natan mo tuig. Baon 2020. Bulag na nga. Oo. Promise. Na, magbulag ang gabon sila. Si Norin at saka si Kyle. Long live. Hi sila, long live daw sila. Bye guys, thank you. Yeah. Anong halap man yun? Oo, gano'n. Mga chicks. Yeah. So we're still here sa Tagulwan, no? Wala lang mga bagag na umat. Yeah. Maulaw.
Siyempre pa na to. Bakit guys, shoutout na ituod ko no, sa mga Bitibok member ng Team Padato. Yeah. Kasi may vlogger na namin. Subscribe to Gawin TV. Okay, ate, nakipangutana sa imo ah. Gwapo ko dili. Oo. Hindi mo siya, bet mo siya. Bet mo siya. Bet ko ninyo. Bet mo siya dili. Uy. Gangising-isi ay. Kumbaga ba? Pero bet mo siya ever. Ikaw, gwapo siya. Gwapo siya. Anak ka, Yab? Bulang rin yapin mo. Okay. Sige, game. Nice or performance. Speechless siya. Ikaw. Ikaw. Nice or performance. Gago! Performance. Pero mo kung talaga po. Teka na ko, ang ugat. Paano yun? Paano pag ginana? Busga. Oo. Wala sila speechless sila, basta performance. Yun. Holdingan ka na. Salamat. Uy, alin na dapat mo si mo ah. Ikaw ba? Ikaw ba nag-matter ba ka sa size or sa performance? Oo. Oo, diretso na. Sa performance. Nako yung next question. Pilang rounds imong kaya? Why imong plato kayo? Kung ko ni ako sa imo ron. Sige. Mga duwa lang. Dua ka rounds. Pero asa men mas sa imo mas okay ipagawas or ipasulod? Di pa pasulod. Ipasulod. My God! Ako balas yung mga... Nasundan na ako sa kanila pa. Wala pa pa. Wow, inosente. Hello. Pinggit man ko ng mga ano ba? Hello naman. Here mga master no sa Tagulwan. So mangitatag next target. Bakit tutupahin? Issue. Tinod na. Lami kauban. Ay, Lami. bastos. Walay modo sa mayor. Joke lang. Mga master, dito naman ang amuang collaboration together with Joey Palmasan. kay Wago Pitch and Kuya Mary and lastly So yun mga master, don't forget to subscribe their YouTube channel sa Gawin TV, kay Julie Salmasan, kay Angelo Abo, kay Tuwago Pitch and kay Kuya Berry. And then by the way mga master, kung na mo yung mga request, mga gusto pa buhat sa mua, comment below, kami na bahala na. Again, this has been your one and only Mayor Dodong together with Team Padato! Bye-bye! Bye-bye mo mga gago pa! Bye-bye! Bye! Ako dito. Grabe na ka makat.